Nagtataka kung bakit ka single? Choosy ka kasi. Lakas makaset ng standards. Ayoko ng maliit. Gusto ko maganda at sexy. Yung matangos ang ilong, balingkinitan. Giraffe dre. Giraffe ang hanap mo. Nagtataka kung bakit ka single? Insecure ka sa sarili. Ang ganda at gwapo nilang lahat. Tapos ikaw, ang pangit mo. Ang liit-liit ko naman. Ang pangit ko pa. Walang magkakagusto sa akin neto. Sabi nga nila, walang pangit sa mundo. Isan ka ba galing? Nagtataka kung bakit ka single? Strict ang parents mo. Ayaw ni mama eh. Di rin gusto ni papa. Ilang taon ka na ba? 12, 14, 16? Ang bata-bata mo pa kasi. Pero kung 18 ka na, tas di ka pa pinayagan, ang masasabi ko lang, good luck na lang sa'yo. Nagtataka kung bakit ka single? Mama's boy, daddy's girl. Ang laki-laki mo na kaya. Mama ka pa rin ng mama. Ma, pwede na kaya akong magka-girlfriend? Choice mo yan dong. Huwag mo akong i-echos dong. Nagtataka kung bakit ka single? Lifetime advocate. Firm believer kay destiny at fate. It's his will. Makakapaghintay naman ako eh. This is fate and be it. Wala tayong magagawa dyan. Ilang taon ka pa kaya maghihintay niya? 12 years? 48 years? Nagtataka kung bakit ka single? You're at the wrong place. At the wrong time. Nandito kaya hinahanap kong pag-ibig. Saan ba tayo pre? Sa bar? Ano ba hanap mo? Yung pokpokin? Ano to? Hanap? Usap? Deal? Nagtataka kung bakit ka single? Emotional crisis. Dami mong drama sa buhay. Ang touch. Baliw lang, Dre. Nagtataka kung bakit ka single? Online clamor follower. Kung single sila, single ka din. Daming single online. Isali din ako. Post ka ng post na masaya maging single. Pero sa kaibuturo ng gilagid mo, nagtatanong ka na kung saan si tunay na pag-ibig. Eh kung lumabas ka kaya, paminsan-minsan at sumingot ng sariwang hangin, tingin ko, makakakilala ka ng someone that might be you're the one. Di yung mukmuk ka lang ng mukmuk sa kwarto mo. Tas online lagi, invade the outside world naman. Nagsalita. Nagtataka kung bakit ka single? Way too shy. Hiya naman ako sa'yo, no? Pag online, grabe ang usap niyo sa chat box. Parang ang tagal niyo nang magkakilala. Pero nung nagkita na kayo, teka, ba't parang minsan di pa kayo nagchat-chat? Nangyari? Nagtataka kung bakit ka single? Sin zone. Area, friend zone. Straight friendship. Alam mo, masaya ako na kasama kita. Yung tayo lang dalawa, alam natin yung gusto at hindi sa isa't isa. Mag-best friend nga talaga tayo, no? Aray, sakit naman nun, Dre. Nag-expect ka pa naman, no? Paano yan? Eh hanggang kaibigan lang ang turing sa'yo. Kaibigan lang pala. Kaibigan lang pala. Nagtataka kung bakit ka single? Way too independent. Kaya mo mag-isa. It's a matter of choice. Loner? Hindi ka naniniwala sa no man is an island. Kaya ko to. My own, my way. And I'm happy with it. Eh kung dyan ka masaya, suportaan ta ka. Nagtataka kung bakit ka single? Intimidating. Parang laging galit. Teka, ay hayupan lang ang peg. Walang magkaka-interes sa'yo niyan. Mukha mo palang hayop sa ganda. Pero yung pag-uugali, hayop din. Hayop, period, exclamation mark. Nagtataka kung bakit ka single, desperate. Parang wala ng ibang tao sa mundo. Hablot ka lang ng hablot kung sino-sino. Basta makapagrelasyon lang. Eto, pwede na to. Pwede na. Basta may mapamukha lang sa barkada. Gumitan na ang intensyon mo. Di mo naman pala mahal. Iba't pinaasa mo pa. Eh walang magtatagal sa relasyong yan. Nangungulekta ka ata ng uutiin mo. Sige ka, naghintay ang karma sa'yo. Di single ka ngayon, ano? Nagtataka kung bakit ka single? Busy as a bee. Ang dami mong ginagawa. Walang time sa love life na yan. Kahit pagdukot ng kulangot mo, di mo pa magawa. Mayora, in the service of the people. Servisyohan mo kaya yung puso mo. Pwede? Nagtataka kung bakit ka single. Hold back. Di pa rin makamove on. Nakamove on na daw. Pero sat-sat pa rin ang sat-sat tungkol sa ex. Paano ka makakamove on kung di mo tanggap ang nangyari? Paano mag-move on? Problema mo na yan. Dami na kaya nag-advise sa'yo. Eh kung sa sarili mo, di mo pa rin tanggap, wala ding mangyayari. Nagtataka kung bakit ka single, relationship, or commitment phobia. The broken-hearted disease. Ayan, dahil sa pinagdaanan, takot ka nang umibig. I'm scared. Nagtataka kung bakit ka single, man-hater. Naniniwala ka na wala nang matinong lalaki sa mundo. Meron yan. Tingin-tingin din paminsan-minsan. Eh kung wala kang makita, problema mo na yan. Nagtataka kung bakit ka single. Torpe, patagong umiibig, takot masaktan, kontento hanggang tingin na lang. Wala tayong magagawa kung puro parinig at satat ka na lang online. Kung wala kang gagawin, wala ding mangyayari. Kung di mo susubukan. Nagtataka kung bakit ka single. Crush o like? Like o crush? Nalilito
dito kung gusto ng isang tao o sadyang attractive lang talaga. Sa panahon ngayon, ang simpleng paghanga lang o crush ay naging like o gusto na rin. Noon, konti lang ang crush mo, pero ngayon, nangungulekta ka na. Padamihan na. It's applicable, lalo na sa mga malalande. Dito ka na rin, ibog lang yan, dre. Nagtataka ka pa kung bakit ka single? Eto, isimplify natin. Too childish, too creepy, too smart, too bad, too loud, too soft, too picky, too emotional, too shy, has problems, emotionless, not hot enough, not cool enough, mommy's boy, daddy's girl, too desperate, overly attached, friendzone. Ano daw? Nosebleed ka doon? Tagalog naman, masyadong independent, mataas ang standard, ubod ka ng kasungitan, masama ang ugali, nagkukulong sa bahay, mukha kang losyang, masyadong magaling, sobrang busy, dala ang bigat ng panahon, wala sa guhit ng palad ang magkarelasyon. Relate much? Ikaw, ba't ka pa single? Comment below. Don't forget to subscribe, thumbs up, and share this video. Follow me on Twitter, like, or add me on Facebook for more Kaloikohan updates. Remember, suportahan nato ang sariling ating Go Fight Win Pinoy Vloggers. See you around! Nagtataka kung bakit ka single. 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 Wala raman nagay kagadali.